Nadagdagan naman ng 1,000 piso ang honorarium na matatanggap ng mga guro na magsisilbi seleksyon sa Mayo. Pero ang isang grupo ng mga guro umapila na wag nang kaltasan ang buwis ng kanilang kompensasyon. Si Luisa Erispe sa detalye. Right to join, Luisa! Higit isang buwan bago ang eleksyon, naghahanda na rin ang Department of Education para sa magiging papel ng mga guro sa hatol ng bayan. Sa laging handa public briefing, sinabi ni DepEd Undersecretary Alain Pascua na sumailalim na sa training ang mga miyembro ng DepEd Election Task Force. Inanunsyo rin ng DepEd na base sa lumabas na budget ng COMELEC, nadagdagan ang matatanggap na honoraria at allowance ng mga guro. Kung ikukumpara natin yung 2019 na eleksyon at yung ngayon pong mangyayari na 2022 na eleksyon, ay nag-issue na po noong November 2021 ang COMELEC para po i-announce ang increase sa mga honoraria at allowances. 1,000 piso ang itinaas ng allowance mula support staff hanggang electoral board. Magkakaroon din sila ng transportation allowance na 2,000 piso, communication allowance na 1,500 pesos at 500 pesos na anti-COVID allowance. Nagpapasalamat naman ang ilang grupo ng guro dito, pero meron pa silang inihihirit. Kami naman ay appreciative naman doon sa hapang na COMELEC to hike election duty pay of our public school teachers po. Medyo masakit lang rin dahil dinagdagan niya, pero meron naman itong buwis. Kaugnay nito, plano ng grupo na humiling ng dialogo sa BIR para umapila sa ibabawas na 20% tax sa kanilang honorarium. Sang-ayon din ng DepEd na wag nang kaltasan ng buwis ang kompensasyon ng mga guro. Yun nga lang. Agree po ang COMELEC na i-exempt ang mga teacher at ang ating mga volunteers para dito sa election. Kaya lang po, meron tayong batas. No? Kahit nga ang BIR ay umaagree rin sa ating layunin, subalit may batas na kinakailangan i-amend bago ma-implement ang exemption. Luisa Erispe, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.